Mukbang! Hello mga Megs! Welcome back to my channel. Magmumukbang ako at ito yung pagkain ko. Special ang araw na ito kasi may ka-collaboration ako with POPPER. Nag-usap kami na kahit ano na lang yung food. So, ito yung pagkain ko. May shrimps. Tapos yung sinigang na isda, kalahati lang kasi sobrang laki. Tapos, hindi ko rin maubos yan. Nilagyan ko ng maraming sahog at may gulay. Ito, yung dahon ng kamote. Ito yung sabaw ng sinigang isda. At ito yung sauce ng shrimps. Niluto ko yung shrimps sa royal. Meron akong water. So, at saka mayroon akong isang slice na papaya. Yan ang pinaka-dessert ko. Si POPPER ay from Cebu. At alam natin, ang taga Cebu ay magaling kumanta at magaganda. Kaya, pakikilala ko sa inyo si POPPER. Siya ay 10 years na sa California. At nagmumukbang siya. Yung channel niya ay Mix Vlog. So mga Megs, mag-pray na ako. Amen. Amen. Ayan. Mag-unang subo tayo. POPPER. Kain tayo. Unang subo para sa'yo. Gusto ko yung gulay. Ito yung gulay. Yung masyadong naluto siya. Kain tayo mga Megs. At sa lahat ng mga nasa premiere, sana may pagkain din kayo. Sabayan niyo ako. POPPER. Kain tayo. Itong dahon ng kamote ay may tanim kami. Nagtanim ako ng mga gulay-gulay para hindi na kami pupunta sa market kung kailangan namin. At saka mahal ang mga gulay ngayon. Kaya kailangan natin talaga magtanim. Ayan mga kamatis. Sibuyas, kamatis, tapos ito. Subukan natin ito kung hindi siya maanghang. Pero hipon ko ay maanghang dahil sa sauce niya. Spring onions. Mga Megs. Ito yung sabaw niya.
Kinukuha ko lang yung balat ng tomato. Malaki kasi itong isda na to. Ayan o. Sabi ko hatiin lang. Kuring din. Sarap. Mga med, huwag natin kalimutan, Kyle Popper. Puntahan natin siya. Suportahan din natin siya. Sa mga Mads Helen supporters, suportahan natin si Kyle Popper. At sa mga supporters, Kyle Popper. Huwag kalimutan si Mads Helen.
Sarap. Nanonood ng tamis. Namit namin. Thanks pala kay Popper kasi nag-share siya ng blessing niya. Magpapakain tayo ng mga bata. Sabi ko na alis muna ako, maya na ako mag-message at mag-food sharing ako. Sabi niya, ay tita ako rin, mag-share din ako. Kaya thank you Kyle Popper. Shout out pala sa bago kong kaibigan at palaging nanonood sa akin. Angeles Gallego. Amiga, shout out. Sana kumakain ka palagi para gumaling ka. Siya ay si Angeles Gallego. Taga dito din sa amin. Ang ginagawa niya, pagkatapos, pag gusto niya kumain, nanonood siya ng mga nagmumukbang.
At ang palagi niya pinapanood ay si Noy Eats. Shout out kay Noy Eats. Paki-shout out kay Angeles Gallego. Palagi kanya pinapanood. Kung gusto niyang kumain, nanonood muna siya sa'yo. Para kay Angeles Gallego. Tulad din kay Stella Batusin. Yan. Mga ganyan sila. Support sila sa mga mukbangers kasi sarap daw ang kain nila pag nakakita sila ng kumakain. Last na ito mga mates. Para kay Popper. Mga Mex, huwag natin kalimutan. Puntahan natin yung channel niya at i-support natin siya. Sa mga Madselen supporters, please like, subscribe, and comment. Share ng mga mukbang. Kyle Popper. Puntahan niyo siya at mag-enjoy din kayo sa mga kinakain niya. Ang sarap niya rin kumain at talagang mukbanger siya. Support natin si Kyle Popper mga Meg. Kyle Popper. Sarap. Ay mga Meg, ano yung isda ito? Ayan. Kaya ko pwede maubos. Sundan na ako. At ayan, magilid na yung hot balance. Ang sauce ang kan. Ito yung dessert ko mga mates. Papaya, my favorite papaya. Hindi ko alam kung matamis. Kasi maanghang yung dila ko. Kain lang. Tapos na ako kumain mga Meg. Maghugas na ako ng kamay at mag-shout out tayo. Mga Megs, magsi-shout out na tayo. Team Matibay. Shout out sa mga Team Matibay. Ma'am Christine Cecil Ogawa. Mega love shout out. At sa anak niya na may channel, Maria Chan's Vlog. Suportahan natin mga Megs. Ma'am Brani Lagangan, Ma'am Nancy Soson, Ma'am Jessie Pastrana, Ma'am Imelda Rojas, mega love shout out, Ma'am Let Calderon, Abby Calderon, Rachel Calderon, and Grace Calderon, mega love shout out.
Jason Laksamana, mega love shout out. Senior Mamie, mega love shout out. Stella Batusin, shout out. Stella Almendra, shout out. Roda Cruz, shout out. Sa mga mukbangers, mega love shout out to Fernan Constantino, Salot, Simple Bisdak Mukbang, mega love shout out. PG Family Mukbang, Magis Cuisine, Sibilia Pam Vlogs, Eat with Kathleen, Reyna Nitonyeng, Bisdak sa Kuwait, IC Vlogs, Remy TV Watkins, Amiga, Raw and Cook Food ASMR, Cucina, Iñaki TV, June Pig, Frenny, Tagauma TV, Lolang OFW Vlog, Somiyami, Discarding Basic, Liz Lafang Channel, Jigs TV, Sally M, Lutuing Pachams, Inday at Mukbang, Ma'am Shiliza, Your Wawa, Amiga, shout out, Ma'am Shirosi, Shane John and me, Catherine Gaviula Vlogs, Jinhin Caparis, Joke Bin, Arzaga Mukbang, Jepsy and Rage, Jovelia Mamoto, Ma'am Shi iVlog, John Aldrin Casis, Jujef Channel, mega love shout out. Angel Mendoza in Seoul, mega love shout out. Yuko Food Trip, The Bagsik Family, Kim Fox Vlog, Norsonga Vlog, Jovi Tenorio, shout out. The Foodie B, mega love shout out. It's me, Grayjen, Hungry Gino, Liz Eats, Jinja Kaiden ASMR, Mix Go, Algie Bite, Me Vlog, Usang Talaro, Babaing Maharot, It's Sweet Alma, I Garcia 1301, Push ASMR, shout out, Coach Foodie, CG Pinoy Mukbangers, ASMR Mysterious Girl, Unpark Mukbang, Eat with Ina, Joy and Lorna Fee, Neva Air, Charito Pangan, mega love shout out, Japina TV, Julian TV, Hampas Lupang Burgers, Siki Shine 15, Mukbang Queen, Meets Love It, mega love shout out, Eat with Vince and Shona, Buhay GP, Discarty, Sheena Dancel, Giants Pam Vlog, Makulit na Apo Makalola, Manoy Mukbang, Nicolay Fernandez, Kois Mikoy, Food Without Pretensions, Simply Nikay Mukbang, Mother Shingo, GM Vlog, Jidax Food Trip, Mukbang Twinies, Ma'am Si Ruby, Alfie Eats, It's Ayin Time, Ace Tambay, Tagapangasinan, Nick Borgs, OFW Vlog, JR Magtulis, Otod, mega love shout out, Happy Boys Food Tube, Christina, Queen Natso, Pano Family Mukbang, Jackie's Life, Joy and Lorna Fee, Mike and Lynn Channel, Kyle Popper. Siya yung ka-collaboration ko ngayon. Supportahan natin. Kyle Popper. No Bird Papa ASMR Mukbang, Cindy, Hungry Mangyan, Cheese Vista, Kikay's Cravings, mega love shout out, Rough and Ka, Tulbuloy Mukbang, Tulihod Be Nice to Me, Apolicious Gidok, and Tim Gigo. Mega love shout out. Shout out sa Team Cutie Pies Power. Shout out sa mga may channel. Mitch's Vlog. Mega love shout out. Yulo Yun, Rafi Di Maon, Ami Vlog TV, Rachel and Master Mike Vlog,
I Vegan to Simply Vegan. Migalaw shout out. Inday Tinay Vlog. Abby Faith Hong Heng. Si Malators Vlog. Inay's MG Vlog. Mikey Lee, Negrensis Living, L.M. Maisa, Pasabor Network, Bonito Marinado, Migalaw shout out, Tubas World, Arjoan Vlog, RT Ma'am, Migalaw shout out, Tribu Payag, Tuba na Singgiras, Maria Dolores Lee, Bibi Barredo, Erod Nurse, Kalapis TV, James FW, Ernesto Parlonga, Milod 0501, Francis Dor TV, Gummy Beer Vlog, Gitap TV, Kat and Billy, Duck and Lifestyle, Duck's Lifestyle, Antiki Kinya Vlog, Malia Empower, Dudong Ko, Tribu Tuba, Balotski Vlog, Rose Pinay OFW Vlog, Serene Gurut, Arlene Hong Kong Vlog, Sication, Assure with Choice, Nasal Hinoktan, Pami Julian, Presmia Vlog, and Dennis Rio. Miguel of shout out. Sa lahat na gusto magpa-shoutout, please comment down below para may shoutout ko kayo sa susunod kong mukbang. Kasi shoutout lang ko pag nagmukbang ako mga megs. Thank you mga megs! Huwag natin kalimutan na suportahan Kyle Popper. Puntahan natin siya. Like, comment, share, and subscribe. Pindutin ang notification bell para updated tayo sa lahat ng mga uploads niyang mukbang. Thank you mga men! Bye-bye! God bless us all!